Magandang araw to our YouTube viewers from all over the world. Welcome to another episode of Mrs. Galang's Kitchen. No? Yung recipe po namin for today. No? Akala ko hindi na namin ito ide-demo. Pero yung mga nag-request na kasi napakarami na pong gumagawa nito. In fact, Nay, hindi siya nagpe-Facebook, so hindi niya alam to. Nung ECQ, nung unang kulay violet po yung newsfeed ko. Hindi ako nagbibiro. Talagang, isa parang nagsasawa na ako. Obe, pandesal na naman! Pero, hindi. Ni-request po. So, gawa ng version namin to si Encarno. We hope you like it. So, ano sasabihin ko? Yung ubing yan. Okay. 1970s pa, ginagamit ko na po sa cake. Pero I was using fresh ube. Oo. Oh, diba? Kinuwento ko. Fresh ube po yung ano, yung ube. Sino tagahalo ko nun? Kami. Child labor. Isa po kasi nun sa mga pinakamabiling ano, cake ni Mrs. G. Yung ube cake. Then of course yung kanyang pandan cake, no, na also fresh pandan din ang ginagamit niya. So, pag weekends or pag meron siyang mga order na, kung makikita niyo po yung kanyang listahan. Yung whiteboard natin. Yung whiteboard namin na, yung pang classroom, punong, walang biro, punong-puno, as in punong-puno, nasulat kami niya ganun. Siyempre, lahat yun, igagawa namin ng icing, igagawa namin ng kahon. Pero ito po, this is pandesal, no? Sa mga bagong uso na tutuwaan, no? Kinagigiliwan, no? Nagustuhan ng mga Pinoy. Yung, ibig mo sabihin na huli na tayo sa pag-demo niyan. Medyo, pero ni-request pa rin at sana magustuhan ninyo, no? So, sa amin pong pagbalik, ang version namin ng ube pandesal. Ito na po, uumpisa na ni Encar yung ube pandesal. Ito, siyempre, gagawa na naman tayong bread. Mano-mano. Wala tayong, hindi tayo gagamit ng mixer. So, dry ingredients muna. Flour, sugar, yeast. Flour, sugar, yeast. Ano pa yan? Salt. Tapos, meron tayo dito. Ito, baking powder. Ah, baking powder. Bakit may baking powder yan? Meron tayong is, meron tayong baking powder. Bakit? Yung iba sabi nila, ba't palalagay ng baking powder, meron ng yeast? Yung mga panaderya ho, maraming panaderya, gumagamit nito. Yung iba, ang sabi, para pag nagmamadali, kahit kulang pa sa alsa yung tinapay, pag pinasok sa oven o sa horno, madadagdagan yung alsa ng tinapay. Pero kahit gusto sa alsa yung tinapay nyo, pag may baking powder,
mas matatag yung alsa niya. Mm. So, yun so, ang talagang purpose ng pag-add. Yung shrinkage niya hindi ganun kalaki. Okay. Kasi after, di ba, pag lumamig na yung tinapay, bumababa uli ng konti. Pag may baking powder, so mas fluffy yung tinapay niya. Pero ang texture niya, tinapay pa rin, hindi naman cake. So, haluin muna natin ang ating garden paper. Okay. Tapos, make a well. Make a well. Yung make a well na yan, hindi na nawala yung make a well. Meron na bang well? Buhos natin dyan ng liquid. Butter. Pwede rin yung milk. Cooking oil. Mm-hmm. Oo. Ordinary yung cooking oil lang ho ito kasi ang daming nagtatanong sa atin. Ang daming nagtatanong kung pwede. Wala akong shortening dito sa amin. Ayoko ho ng butter. Oh, ayan ang cooking oil. Mas mura pa. At, syempre, hindi siya ube pandesal kung walang ube flavor. So, ito flavocol ang tawag. Depende rin yan sa klase ng flavoring na nilalagay. Flavoring and color in one. So, iba-iba hong brand ito. Itong brand na gamit namin, pwede yung 1 tablespoon dito sa 500 grams na flour. Meron ho akong mga na-try na iba. So, 2 teaspoons lang okay na. Medyo may pumapait pagka masyadong marami. Pero ito, tsaka meron ho ito, nakaka-contribute ho ito sa lambot ng ating tinapay. Tapos, medyo ano lang niya is medyo malagkit yung dough pag nilagyan ito. Pero, maganda naman yun pag pinapalamanan natin. Hindi bubukas yung tinapay. Madaling isil yung tinapay pag may palaman. Yung iba naglalagay pa ng ube powder pero natatabunan din naman ng lasa nito. Nung araw, nung gumagawa ako ng mga ube cake, ube powder na konti, press ube at saka color. Kasi yung ube powder ngayon hong nabibili, halos tinignan ko, ano rin siya? It's powder version ng flavocol. So it's flavoring. Eh, nung araw wala naman yan eh. Coloring. And yung egg ho natin, lagay natin sa... Kala ko may dumi yung egg. Nalagyan pala ng kulay. Okay, so start stirring. Disturbo sa yung mga bowl na yan. Start stirring from the center. Alisin natin, ha? Unti-unti natin kunin yung oil na yun. Unti-unti natin kunin yung flour. Yung dry ingredient. So, bali wala siyang press ube, doon sa palaman mapupunta, no? So, unti-unti para hindi lumpy yung ating mixture, yung ating dough. Pag biniglaan niyo kung kinuha yung dry ingredients na yan, medyo mahiraman tayo pag nag-knead. Dahil magkakaroon ng buo-buo yung ating dough. So, pag hindi niyo na kayang stir, yan, kahit huwag niyong kunin lahat yung dry ingredients habang nasa bowl. Dahil ininid naman natin to sa table. Ay, kung may tagahawak kayo ng ano, mas pero kung gagamit kayo ng mixer o dough kneader, sama-sama lang. Then, depende sa klase ng mixer ngayong time. Yung iba, temperature ang base. Basis kailan magsastop mag-knead. Yung iba, time. Yung iba, titingnan na. Ako mas gusto ko yung titingnan ko yung condition ng dough. Elastic na talaga. Okay, sira. Fold. So, marami hong klase ng kneading, pero yung ganito method, mas gusto ko kasi wala kang, less ang tendency mo mag-add ng harina. Dahil hindi natin siya dinidiin sa table. Lift, fold. Pinofold ko yan. Fold. Hanggang makuha niya lahat yung dry.
Actually, pag soft yung dough. Ganyan itong method. Pag sweet dough, ganyan. So, pag malambot yung dough, pag yung mga sweet dough, ganyan ang pag-need mo. Mas pinakamaganda. Dahil, yun nga, less ang tendency mag-add ng arena dahil hindi siya didikit sa table. Kung pamamasa mo yan sa mga matatandang panadero, hindi ganyan ang gagawin. At sabihin sa'yo, kulang sa arena. Pero yung sa bangka, parang ganyan din. O, yung bangka, lumalakad sila. Buhatin nila, tapos pufold nila, buhatin nila. Yung bangka, yun po yung mga... kung paano sila, saan sila nagninid sa mga panaderiang luma? Pag-persa ako na, tapos wala silang... Mixer. Kneader na malaki. Nung maliit pa si Engkar, lumabas na po yung ube-ube na yan. Pero ang ginagawa ko, ube cake. Tapos silang tagahalo ko ng icing, silang dalawa ni Ethel. Tapos nadadaya kami. Kumikita naman kayo. Underpaid. Underpaid. Doble ang halo, so, isa lang ang bayad. Short. Short change. Kulang. Sabihin, one recipe yung pala. Dalawang recipe yun. Dalawang recipe yung pinapahalo. E per recipe ho kami. Ang mga kahon na ginawa ni Engkar, no, sumasakit na likod niya. Oo, doon ko lang nahahalata eh. But, di ako natatapos gumagawa ng kahon, pero ilan lang sasabihin na recipe mo, ano. Hindi tugma. Wala ba kasing ready-made na boxes nun eh? Hanggang ngayon, binibili pa yung ube cake nun. Ay, oo, Meron na akong ginagawa niyan. Yan. Magsa-slap and fold na tayo. So, pagka wala ng arinang natitira, pag nakuha na lahat yung arena, hindi nasasabog. Basta lahat ng dry ingredients. Tsaka wala nang lilipad. Kasi kung may arena yan, din pag kaya pwedeng nga, gawin yan. Hindi na sasabog. Hindi, okay lang kung lilinisin mo yung kitchen. Magkukuha lang yung timpla nung yung tinapa. Okay? Lift, fold. Slap. Slap, stretch, fold. Hanggang maging isang buo. Hanggang maging smooth and elastic. Sa-check natin mamaya paano. Okay. Ayan o. Yun ang ano ng effect ng ating revocol. Malikit yung dough pero buo siya. Kung wala yun, hindi siya ganyan kalagit. Hindi yan didikit sa table. Kaya ang lambot din nito eh. Oo, laki-laki pagkatapos pagka ano, kinagat ko. Dahil dun siya. Ang lambot. Yan na po. Kung halimbawa wala silang favicol, meron silang ube powder, pwedeng gamitin pwede. Dyan. Yung ube powder na nabibili is favicol din. Pero kung gagamit kayong fresh ube, flavor, ano na lang, food color na lang i-add nyo. Fresh ube. Sa tinapay? Oo. Pero hindi masyadong, hindi. Mas kasi madali ang shelf life siguro. Nasanay ang tao dun sa lasa ng flavoring sa ube pandesal. Mas maigsi ang shelf life kasi buo-buo yung ube. Hindi, tsaka hahanapin pa rin sa'yo yung lasa ng flavoring ng ube pandesal. Hindi yung natural na ube. Yung ube cake ko nun, press ube, kasi refrigerated naman. Magtatagal talaga. Ay, pero yung iba yung lasa. Pag sa cake, pag sa tinapay, medyo hindi lumilitaw yung lasa ng ube. Pero pag sa cake, labas. Pero maganda ang texture ng tinapay na may ube. Parang tinapay na may patatas. Malambot. Mga ensaymadang luma, yun lang, may kailangan patatas. Kailangan nyo magdagdag ng food color pag fresh ube. Okay. Either maputla siya or kulay gray siya. Iba-iba yung kulay ng fresh ube rin eh. Nasa ako binibili kong ube, yung maliliit.
mas matindi ang kulay. Oo, yung malalaki pag hiniwa mo sa loob. Kasi habang lumalaki yung ube, yung kulay niya nandun lang sa likod ng balat. Yan, malapit na to. Hindi pa sami, pero parang sami. Minsan naman umuulan. Hindi, yung init. Ayan o. Nakukuha ng buo, pero may dumidikit pa rin. Stay cool. So, kung gusto nilang mag-add ng konting-konting arena, pwede naman siguro. Hindi. Hindi? Magda-dry na. Sakto yan? Hindi naman. Depende sa... Pag ganitong texture, okay na. Diba, ang arena naman ho kasi parang bigas. Minsan matakaw sa tubig, minsan hindi. So, pero pag nakukuha nyo na ng buong ganyan, tapos nag-i-smooth naman siya, oh. Okay na yan. Kahit dumidikit pa siyang ganyan sa tipid. The softer your dough, the softer your bread. So, yes. Ganun yan. So, pwede nang ano yan. Dito mo papapaalsahin. Ayan, tsaka elastic ng, diba? Ang ating, yung ibang gluten window, kailangan i-rest nyo muna bago kayo mag-test. Huwag yung pagka, tapos yung nag-knead. Pagkataas na pagkatapos, check nyo. Hindi ho yan. Medyo pagod yung dough nung lalaban talaga. Oo. At pag hinila nyo ho, para sa gluten window, dahan-dahan. Parang, chewing gum, bubble gum. Oo, yan. Nag-i-stretch na. Tsaka yung gitna, malinaw na. Although pag sa machine, wala yan. Yung parang buhol-buhol niya. May buo-buo pa nga ang tingin ko eh. Hindi naman buo. Walang buo. Wala siyang buo-buo. Okay. Ang smooth. Walang buo-buo. Yan, rest natin yan ng 1 hour or until double. So, pag sinabing rest ng 1 hour, hindi po ibig sabihin 1 hour, tama na. Minsan, less than 1 hour, dumoble na siya. Or, if it will take more than 1 hour bago ano yung volume, yun ho yung titignan. Mamaya, papakita natin paano alam kung ready na siya. So, tatakpan natin ngayon ng cling wrap para hindi siya mag-dry. So, ayan. Umalsa na yung ating ano. Ito na yung dough yung natin. Dough. So, tingnan natin. So, ganito lang. Yung tawag nilang finger indent. Pag naiwan na ho yung mark ng lightly lang ah, medyo malakit yung dough natin, sumasama ulit. Pero pagka naiwan na yung mark. Ala! Lagyan mo na mantika yung dulo ng daliri mo para makikita mo. Pwede na. Yung sabi, ayan ho, na may indent. Ayan, meron. Malakit talaga yung dough. Pwede na siya. So, hindi... Ayan, naiwan na yung mark. Hindi na. Yung 1 hour is, ano lang yun, approximate. So, pwedeng... Lalo na pag malamig yung panahon. Oo. Pero maganda naman yung instant cheese natin so, eh. Anuhin natin yan. Ready muna natin yung mga palaman at saka yung mga coating niya. Okay. So, ito, dalawang klase yung ube filling natin. Dalawang klase yung ube filling natin dito. Ito yung ready-made. Okay, nabibili to. Nakagawa na. Ito yung ginawa namin from fresh ube. Halaya. Ito yung halaya. This is halaya. Ito is actually just flavored bean paste. Ang advantage, yan yung madalas ginagamit ngayon. Ang advantage nito, meron na siyang preservative. So, kahit yung ube pandesal nyo, nandyan lang sa shelf, hindi agad masisira compared sa kung fresh ube yung gagamitin natin. Dahil, syempre, hindi mo yan, kaya ka gumamit yan, ayaw mo lagyan ng
preservative, gusto mo natural na ube yung lasa. So pag ganito, mas madaling masira. Hindi pwedeng sa shelf lang. Kailangan naka-refrigerate. Hindi masisira. Hindi masisira. Yan, masarap yan, mabili. Kala ko hindi nasisira. Hindi, kailangan naka-chiller pagka fresh ube yung ginamit na walang preservative. Ito mayroon. Okay. So gawin muna natin ito yung cheese. So ube cheese pan. Ube cheese desal is ube pandesal na meron lang cheese sa loob. Okay? Yung cheese nito, kung ano yung gusto nyo, usually is quick melt or cheddar. Yung gagamitin natin ngayon is cream cheese. Kasi masarap yung kombinasyon, creamy, tapos medyo maalat. Yung local cream cheese, ano? Tapos yung halaya na matamis. Tapos may konting asim. Oh. Nawawala yung... And then yung dalawang kasing coating natin sa ube pandesal, breadcrumbs lang. Tapos merong tinatawag na ube cheese bread. Ube cheese bread, yung coating ng cheese bread, o yung tawag nila ng streusel. So, ito yon. Gagawin muna natin bago tayo mag-start. So, kung titignan niya yung timpla niyan, it's flour, sugar, milk powder, haluin lang natin yan. Pag nahalo na, i-add natin yung margarine. So, flour, sugar, milk powder, margarine. Yung streusel natin is actually polvoron. Polvoron na hindi tinoast yung arena. Dahil ibe-bake naman ho natin siya, so maluluto rin. So, yan ho ang coating ng ating ube cheese bread. So, mix together. Ito pwedeng i-rub in, pwedeng tirisin. Kaya hindi na ako maghugas ng kamay. Tirisin ko na lang muna. Hindi na ako maghugas. Pag marami, pwede ito sa mixer eh. Nag-ano naman siya. O sa blender. Pag konti, parang mas magandang kamayin ko na. Kamayin na lang. So, mabilis eh. This is rub in. Ibig sabihin, i-rub in. Ganyan. Hanggang makombine. Ma-blend ng maayos. Kayang dry pag natapos. Pag blender to mabilis. O kaya yung food processor. Kung marami yan. Oo, pag marami. Pero kung ganyan lang kakunti, kakamayin ko na lang. Patagal pang maghugas ng food processor. Patagal marami. Kailangan mo na mabilis pag maramihan na. Mabili to ngayon, no? Kala ko ano na. So, mabili pa rin siya. Hanggang sa US. Hanggang sa abroad. Pero nung unang lumabas yan, nung 1980s, sabi sa akin, weird. Hindi, yung cake, weird daw. Weird daw ang itsura. Masarap, sabi nila sa akin. Lalo rin mga... Ngayon usong-uso ang ube flavor. Ube flavored in ano, lahat na lang ube flavor. Kaya pati pandesal na ay na-flavor ng ube. So, ayan. Ang ating coating, streusel or cheese bread coating, breadcrumbs. Tapos yung ating mga palaman, andyan na. So, ang ginagawa ko 60 grams, pero ngayon 30 grams yung maliliit. 60 grams dati kasi ang standard weight ng isang bun, isang kain. Ngayon, hinati nila para sa pag binibenta, mas mura. Bili ka na lang ng dalawa kung kaya mo. Ubusin ang dalawa. Bakit? Kung ilan ang gusto mong bilhin? Thank you.
Pag nag-divide kayo ng ito, huwag niyong hilahin. Teka, halisin natin. Hindi istorbo sa'yo. Okay. So, ito ang tawag dough cutter pag ginagamit sa dough. Pag sa cake, ang tawag sa kanya. Icing leveler. 60. Ang pino-pino, ang lambot tingnan. Ang lambot. Ang dami ko na nga nakain yan, kaya alam mo lambot. 16 pieces. So, pwede. Kung wala kayong timbangan, divide nyo kung ilan piraso gusto nyo. Pag 16, malalaki ho yan. Parang burger buns sa size. At kinunok magtimbang. Nalalak talaga yung panadero ni Lolo Tao pag nagtitimbang ako kasi ang bilis-bilis na. Is araw-araw, wala na silang ginawa kundi magtimbang. Mabilis pa siya sa makina. Nakukuha niya sa tansya, sa pag ano lang ng kamay niya, sakmal ng kamay niya doon sa do, alam na niya. Nahagis niya lang. Tinitimbang niya pero hinahagis niya lang sa timbangan. Halos. Nagkukwentuhan pa sila noon, ha? Oo. Parang bilis. Eh kasi naman, ilang sako sa isang araw? 30 sacks. Ganon dati mga panaderya. Mm. Eh, ilan lang ang bakery? Panaderya na mano-mano yun. Walang makina. 30 sacks. May ilang sako lang, may mga makina na. Sumak. Ilan na? 1, 2, 5, 6. 16 yan. 12. Tapos minsan pag may sumobra, either di-divide ko, pantay-pantay 13. Sila, or bipick ko ng maliit. Merienda ko yun. Matas ko mag-pick. 14. Malaki yan. Kunti lang. 16 na. Ito sobra. Ito, dinidivide ko lang naman. Kung ilan sila. Tigliit. Pag sobrang laki, dinadagdagan ko kung kung ati ko. Okay, so, smooth natin muna into balls. Ito yung laro ko nun sa panadirin ni Lolo Tao. Para hindi ako nakikialam sa horno. Tatawagin ako ni. Maliit yung isa. May ano yung timbangan ko? Malaki yung isa. Malaki yung isa. Ayusin mo na malaki lang. Malaki ito. Na-distract ako. Hindi gumagalaw yung ano ng timbangan ko kanina. Sabi sa'yo, gamitin mo na yung isang maganda eh. Nakalimutan ko ilabas. Baka natulog na yan dyan sa ilalim ng hindi, ginagamit mesa. Ko. Kanino mapupunta yung malaki? Gawa tayong space. Okay. Nalagyan na natin ng palaman.
Yung una, yung unang nagawa. Dapat okay. Naka-arrange talaga yan oh. Para alam mo ang... Mas maganda kung i-rest ng 10 minutes, no? Para hindi lumalaban yung dough. I-rest mo muna. Para hindi lumalaban yung i-rest dough. I-rest mo muna ng 10 minutes. Para hindi lumalaban yung dough pag niro-roll out. Okay. Matulog ka. So, rest natin 10 minutes. Oh, gising na. Nag-rest na sila ng 10 minutes. Pwede na natin silang lagyan ng palaman. So, yung unang ginawa, yung unang na ibola. Yun ang unang. So, smooth side down. Pwedeng gamitan ng rolling pin. Huwag nyo masyadong didiin dahil ang rolling pin natin ay, ang dough natin ay dikit. Okay. So, ube pandesal. Ube cheese pandesal. Cheese lang yung palaman. Ay, yung una, cheese lang. Cheese niya. Yan o, malagkit. Hindi siya bumubuka. So, ayan ang ating ube. Pandesal. Pandesal. Roll sa crumbs. So, dahil sa lagkit niya, hindi na kailangan basahin. Hindi, pag breadcrumbs, hindi talaga. Ube cheese dessert. Okay. Ngayon, meron ng ube cheese halaya. Tinatamaan mo kaya inuusog ko. Nininipis ko dito kung saan yung medyo giniginaw yung dough natin. So, ube cheese halaya is meron siyang halaya or ito yung ready-made. Talagang ano siya, pangpalaman, hindi siya lalabas. Firm yung pagkagawa. Although meron niyang glucose, so pag mainit, pag kinagat mo, nagfo-flow. And then the cheese. So yun yung pagkakinain mo pag mainit, para siya yung mga lumalabas. Yung mga chocolate cake na hindi naman lava. Hindi naman ganun ka na. Mas malambot lang siya kaysa yung kinain siya ng malamig. So, seal, and then, so, ube, cheese halaya, pandesal, dito pa rin. Parang mas malaki siya, no? Kasi, meron siyang ube. Ano, tatlo lang ang ilalagay mo dyan? Bake natin doon. Sabay next to. Tapos, dumating naman si ube cheese bread. So it's halaya cheese. Parehong ube cheese halaya. Pero ang kaibahan niya dito sa pandesal is yung streusel o yung cheese bread coating. So, this is ube cheese bread. Yung cheese bread, kinumbine sa ube pandesal. So, ube cheese bread siya. So, babasain din pala siya ng tubig. Babasain ng tubig pag yung cheese bread ang, pag yung streusel ang ilalagay. Okay? Ayan. Tubig ho yun. Binabad ko muna sa tubig. Tapos, binasa ko muna bago ko sa streusel. Sa streusel. Para dumikit yung streusel. Mas maraming streusel, mas masarap. So, yung pag ako, diba? Mas masarap yan. So, ganyan lang yung mga gagawin natin. Lahat ng tatlong variation ng ube, pandesal. Hanggang sa maubos yan. Hanggang maubos yan. Tutuloy lang na ho natin, namin to. Tapos, papakita natin paano, kailan pwedeng i-bake. Kasi,
After this, i-rise pa siya hanggang mag-double na naman bago pa lang siya i-bake sa 375 degrees. Mas maganda ho pag gagawa kayo, sama-sama yung cheese bread, sama-sama yung pare-parehong klase para yung baking time sabay-sabay. Mm-hmm. Okay, so tutuloy lang ho namin yung iba. Ayan, sasalang na natin. Pwede na sila. So, ito sa oven na malaki. Sa deck oven, ito, dito. Ngayon, para malaman, pag tine-check nyo, hindi kasi yung ang, pag sinabing 45 minutes, 1 hour, hindi naman dun talaga titingnan. Approximate lang yun. Titingnan nyo ito yung pag, yan, yung hangin na siya. Tsaka, nagsispring back pero may naiiwan pa rin na imprint. Pero basta nag-double, okay na yan. Huwag nyo naman hintayin na pag ginanon nyo talagang lulubog na. Sobra na nun. Oo, lukot-lukot na yan pag binake nyo. Kumulubot na, tumanda so, na yun. Bake natin at 375 or 190 degrees centigrade for 8 minutes. Ito natin to para makita nyo. Yung, may tinatawag kasing oven spring. Yung pagpasok niya sa oven, after a few minutes, lalaki pa yan. Aalsa pa siya. Okay. So, I turned the yung top burner tsaka bottom burner on. Pagka wala, pwedeng yung bottom lang. Pero dito, para mag-brown ng konti ibabaw. Although, yung may streusel, mas gusto natin yung maputi. Kaya lang para sinabay natin. Hayaan na lang natin siya mag-brown na rin. Masarap din naman. Oh, sasalang na ito dun sa oven na malaki, ha? Ayan. Ready na yung ating ube pandesal. Tatlong version. Tatlong palaman. Actually, isang dough. Tatlong klase ang ating palaman. Ayan, nag-brown din yung ito nga. Masyado nag-brown yung ating cheese bread. So, ang laki. Ang sarap kainin pag bagong luto. Ganda rin ang effect ng baking powder. Hindi siya nagsisrink ano? Meron konti, pero hindi. Hindi ka mukha yung ibang tinapay na walang baking powder. Malaki ang shrinkage. So, yung mga nando dun sa oven na malaki, maya-maya. Luto na rin ba yun? Luto na rin. Kunin na natin. Ayan. So, yung isa pa. Malaki. Sobra ng konti. Nasobra ng konti ito? Oo, oh, nasobra ng konti dahil konti lang. Nag-uusap tayo. Hindi agad na ilabas. So, ayan na yung mga... Ang lalaki, oo. Oh. Saka yung, kung napansin nyo, hindi lumiliit. Wala yung lukot-lukot dahil yung baking powder. Yeah, pero pag sumobra sa alsa, lulukot yan. Pero... Hindi pa rin masyado? Oo. Dahil sa baking powder? Okay. Ayan na ang ating mga ube pandesal. Pandesal. Palalamigin lang ng konti yan para matikman mamaya yung konti. Okay. Ang finished product, no? So, hindi lang isang version. Three versions. Three ways, no? You can do your cheese bread. Ube pandesal. So, this is cheese. This is cheese with halaya. This is cheese halaya with parang streusel sa ibabaw. Streusel, no? Parang cheese bread siya. Mm. Okay? Lahat po yan. Lahat? Magkukunwari po muna ako na hindi ko pa natikman, na hindi pa. Harang-harang, masal po yan. Kung tinetest ni Engkar yan, pagbaba ko ganyan galing sa taas, ando na sa ibabaw ng dining table, ang dami. Ayan. Ang dami hong mabiling-mabili ho to, no? In fact, nung, like I mentioned, no? Nung ECQ, nung unang nag-lockdown. There, this is cheese. This is cream cheese. Iba po yung... Mas gusto ko yung cream cheese kasi. Oo. Mas nagustuhan po namin yung cream cheese kesa dun sa... Yung kesong, yung cheddar. But of course, if you like it, no?
Pwede naman, there. Kasi yung texture ng cream cheese, lalo yung dito, yung this is our local cream cheese. No? Ayan. Stays, ayan. Malambot siya. Creamy, malambot. Na, tumaterno dun sa texture nung Tinabled. Ang sarap. Diba? With masarap kape. Talaga. Lalo po pag bagong luto ito. And then this is version 2. Yung mabuti na lang si Engkar. Mahiling maggagawa ng tinapay. Mm-hmm. There. Ito yung ano, may ube. Hmm. Merong halaya. Halaya. Pamaya, ubusin mo yan. Hindi ko. Si Ann nandiyan, si Ann. Si Edwin. Ayan. Huwag naman, puro ako. Palagi na lang ako. Look. Oh. Pag umaga, nag-aalmusal ako. Kunyari, kalahati muna. Mm-hmm. Tapos pagtingin ko, naubos ko na pala yung isa. Masarap. Mm. Of course, yung dapat masarap din yung halaya ninyo, no? Mm-hmm. Ayan, ito yung merong strusel. Level 3. Ayan. May cream cheese. May halaya. Mm-hmm. And yun. Meron siyang costume. Meron siyang damit. Siyempre, mas... Well, kung ano pong mas type ninyo. Gusto nyong simple lang. Gusto nyong plain. Okay din lang. Ang sarap. Masarap lahat yan. At hindi nakakasuya. Madaling gawin. No? Yes. So, we hope... Nasa version ni Engkar yan. Okay. Try po ninyo. Nakita nyo naman, it's easy. Mabili ho to. Hmm? Ha, masarap yan. Masarap yan. Ako so, naman sasabi, masarap yan. Yan, malambot to. At saka masarap. Sarap to i-oven toaster mo the following day. Kung maabot ang following day, hindi pa naubos. So for your questions, comments, and suggestions, just leave us a message sa amin pong Facebook page. Search for our yung name ng school, no? Yung Emilita W. Galan Culinary Arts Studio. Nandyan po ang address sa screen. And our YouTube channel, Mrs. Galang's Kitchen. We have other bread recipes you can enjoy, no? Yung pandesal, asado roll, cheese roll, isi ensimada. And we will have more bread recipes for you na you can follow, no? And our Instagram account, yung Galang Culinary Arts. Sana po sundan din ninyo. So, hanggang sa susunod po, maraming salamat.